Buhay tuloy cellphone ko lang. Asa na ka? Oh, okay. Nabalik na naman ang yung ating ano ba? May naiinipit alat ng ubat doon ba? Dito natin. Nanonood. Wala. Kaya mo siya. Wala sa malood. Ano po ba sa input natin? Day. Ulisin mo, Day. Ayaw sumama ng tubig. Ayaw sumama sa tubig. Yan pa, oh. Hindi makali ang kahapon nung hindi tayo tubig. Kasi muna tayo. Ito kayong nasa pasok sa ito na natin magdala doon. Doon, hindi ko na nagamit eh. Doon, doon, doon. Kahit asa para ano para ano ba yung ano mo cellphone ko ano talaga ano mag-live din ako sa ano Facebook. Sino nandyan? Nandito. Pagod. Mano Eugene, Miguel shout out. Salamat Manoy. Manoy, susaro kong cellphone niya on duman sa balyo. Date ta kamalag aning jacket. Wait lang. Bakit wala kang jacket Manoy? Nagliligo ko. Salamat Manoy.
dito kahit mainit. Kahit sa initang. Saan ka nakaharap yan dahil sa dito? Ayan, nakaharap sa'yo. Mabuang mo ng kanan na ito. Nakadata ako. Pagbata ka dyan dahil muna bago ka naman na dito. Hindi ko nakikita kung sino nito. Bakit nasa ano naman to? Diba? Wala na tayo kayo mag-live. Kaya, dito guys. Pero pwede kahit direct. Ikutin mo lang. Ikutin ba? Ang lumabas si tatay. Hindi. Yung sa akin. Linis kami din.
Linis tayo muna. Linis tayo. Diba? Hindi kami nakapag-finish ng labas kagabi kasi nandun ako sa kapitbahay. Nagluto. Kaya, dahol. Doon mo naman pwesto, day. Dalawa din. Saan ba? Doon ba? Sino ba yan? Balangin sa Megalab South. Galap, shout out. Shout out. Diba? Init.
Naku, may yaya ka doon ba? Call your nanny. Call your nanny. Call your nanny. Ay, lamos mo. Uy, I just go there because go there. It's close. This one. Ang dami-dami na namin gawa. Eh, kami paanohin mo, dalawang nanay. Di pa kami nakaano, nung oras na. Sis Johnny, mag-love shout out. Linis si Pinkay sa labas. Namumula na ang pisngi ko, oh. Sa ano na ba? Ano na sa ano? Dahil mo talaga yung kita. Tapos kung kabilang dulang dito para yung malaki. Tapos ang maliit, ano mo siya? Tapos dito yung kabila. Itaas mo na yung ano kaya, Day. Itaas mo kaya yung dyan, oo. Yan. Kasi nang hindi bagsak, pagka hindi siya nagdala sa butak. Natin. Kasi umisa sa ang kamay mo, ah. Umama eh. Kaya no? Linis kami sa labas, log. Ayan, oh. Ay, ano ang nag-run? Paguluto pa ako ng ano pa. Hindi pa ako nakaprepare ng damit pa. Last time. So, hindi yan ganito ang sakaw ng hindi sakaw. Hindi. Mauna ang time pa ko. Maraming nakaabang pang lulutuin.
mamaya na yung palitan natin. Doon tayo sa kabilang side. Iharap ko doon sa kabilang side, guys, kasi hindi nyo kami makikita. O, diba? Gabag kami doon. Tama ba yung lagay ko ng ano? Ha? Hindi ko na makita yung ano? Hindi ko mabasa. Ang init. Sobrang init. Nakadata ka? Pares pala tayo. Ba, 5 pala nanonood sa'yo. Ang ganda ng compound nila.
Isang bahay lang to, hindi to compound. Isang bahay lang to. Isang family lang nakatira dito. Ganun talaga dito yung laki ng bahay, parang compound na ang laki sa atin. CR pa lang dito, kwarto na. Guys, ang itsura ni Pinkay. Oh, gumat. Huwag nyo napansinin yung itsura ko kasi. O, diba? Dito na naman tayo yung langaw, guys. Ha? Paikot-ikot na naman yung langaw sa Saan? saan. Yung tingin ko, paikot ako. Natatandaan ko yung dahil, balikin mo yung ano mo, yung ano ng ganito kami dito guys. Ayan ang bahay ng amo ko. Kasi yung makita. Sana ba yung routine nito? Ayan bahay ng amo ko. Isang bahay lang to guys. Ayan majilis yan, tanggapan ng mga bisita. Ayun swimming pool, ayan ang kabahayan namin. Namin talaga. Yan ang kabahayan nila. Namin. Ito, ano lang to, labas ng bahay. Ayan. Linisin namin kasi ang sobrang alikabok kagabi. Ay, oh my gulay. Pagod na guys. Salamat sa ano niyo ba? Nanonood ko kasi. Always busy. After nito, magluluto ako prepare ako ng kanina. Tapos may naka-prepare pa doon ang amo kong lalaki ng lulutuing sila mamayang gabi. Mamayang gabi yun siguro, hindi ko alam kung may bisita siya or dadalhin niya sa labas. Makatulog ko na lang guys. Wala pang sinasabi na ka-prepare niya. O diba? Ganyan ka, ano ang ating ay. Ganyan kalupit. Kaya pagdating ng kwarto, kasi lupay tayo na lang ng lakas. Hapon, natapos naman ako magluto dito sa amin, sa amo ko sa bahay. Pagkatapos lang kumain, ayun, nag-sideline pa ako doon sa nanay ng amo ko, ako ang pinagluto. So, diba? Sana all. Hi, Angie. Anong oras na dahil? Time is 10:35. Ano ito, parang pinaka-stage nila. Sarap na ng TikTok dito. Aso, may CCTV ba? Hindi kami maka-TikTok dito. Ang ganda ng view. Kasi, Kaso, pagtatawanan kami ba? Hindi man sila May- magalit. may nakatulog na CCTV. Mamaya pagpasok namin ng sala, kami ang pinapanood ng amo namin sa TV nila. Diba? Natutuyo na ang ano ko. Pasuntan natin habang wala kasi tatay. Go, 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 go. Ayun mo naman yung mga bulaklak. Itenta ko ng kwarto ng bula. Mamaya kasi urong gabi yung darating. Sana.
5. Sa ano parang dito pala sa amo ko, ilan ang sasakyan dito? Pag ano, 6, 7. Dalawa. 6. 4, 5, 6, 6. 6 na sasakyan meron sila. Kaya talaga malaki ang kanila. Uy, ano yun? Yung sa akin yun. Ayan. Ito nag-story dito. Asa na daw yung sasakyan? Andun. Saan? Wala, namatay yung cellphone ko. Ang hirap pag naka-data, no? Ang hirap pag naka-data, ang init ng cellphone, namamatay. Oo. Cool down. My phone need to cool Okay na yung down. ano, cellphone guys, okay? Hi, Mrs. Joni. Mrs. Joni. Nainit na din cellphone ko. Sis Johnny, mag-love shout out. Hindi pa tapos si Pinkay. Ayan, medyo malabo pa. Nung isang araw, naglilinis kami ng sasakyan. Then ngayon, Ito naman. Party. ay mainit pala ang ano dyan. Sa head. Utak ka? Akala ko naman sa'yo, hindi mainit kasi nakapaka. Ang init mo sa paa.
Meron. Sila. Marami. Ilan? 30. Busit. Ay, oh. Ayan, oh, hindi matanggal. Tapos sabi ni tatay, ingay yung dalawa, natutulog pa ako. Yan, hindi pa kinakapag natin. Ano yung bata mo, hindi ayun sa kanya. Nasanay kasi sa day. Nasanay kasi sa day. Ay, nasanay na eh. Mamadali tayo. Saan mo oras yun? Kapag nandiyan na sila sa baba, diba? Tayo na, ikain ng kuya, eh. Dapat, bago mo naman dito, nasa baba na ba? Diba? Ay, ano yun? Ano ba pa kayo dyan? Guys, ayun yung second na. Hila na, oh. Baliktad. Hindi lang rabbit. Yan mo yan. Ano ba naman yung ako? Ikot ka na, oy. Hindi na abot yan. Dali na, dali. Almera, mega love shout out. Salamat.
Hindi ko papansin. Naturo na. Ah, kaya may video ako. Alam ko may video ako. Naturo na ilong ko. Natay video. Mabiti lang ang puntas. Bala ko na. Ah, yung bagal natin dito. Dahil guys. May mga sasakyan kasi guys. Kaya mabagal. Pero kung wala sasakyan guys, dire-diretso yan guys. Tanggal mo na dahil yung cellphone ko dahil. Doon mo na dahil. Ah, alam ako ng tubig ko. Woo! Ganun talaga dahil pag matata na dahil. Ha? Ganun talaga pag nagkakaedad na hindi na masyado nakakita. Sakit na kaya ng balakang ko. 6 million in the house. Salamat sa inyo guys. Hindi ko na mabasa ba. Julie ba yan? Mega love shout out. Amira. Mega love shout out. Sis Johnny. Ang itsura ko. Linis kami ng tingnan mo kasi yung mga sasakyan kasi nandito kaya ang hirap maglinis oh. Inaano ni ano kasi hindi ako makayuko. Siya ang nag-ano sa ilalim. Oh, di ba? Halika mo kasi dito sa amin. Hindi ko nakikita ang ano. Malabo yung aking walang kung malabo yung cellphone ko, yung mata ko. Sis Johnny, salamat. Tingnan mo yung mukha ko. Pagod man si Pinka. 8 million in the house. Salamat sa inyo guys. Ako na din. Dito ka na. Matapos pa tayo ba? Natulo na ang ilong ko ba? Salamat sa blessing si Johnny. Salamat sa iyong paano dyan, pakulay. Yan baka medyo malinaw yung aking mata ba. Hindi ko talaga makita. 8 million in the house. Ayan. Salamat sa inyo guys. Sino yan? Hindi ko makita. Wala kasi isa kong cellphone ba? Hal-hal. Masakit pa naman ang bato ko today. Kagabi pa to. Nag-start. Daming dahon. Ha? Ito na nga. Pinapahagis ko na guys. Kulang na lang tayong umagos. Hindi ko umabot. Ako din, sipon ko maagos. Hindi ko alam. Bakit kayo muyo ko? Kasi yung dahon. Hindi ka naman dapat tumuto. Hal-hal. Ito tayo. Gutong. Ito tayo. Ang laki ng bahay ng amo namin ng guys. Pagkita. Dahil ko na ito. Pag ano guys, hindi na nila yung ano na ha. Dito na ako kasi ha. Tatay ako guys. Ako guys. Kaya ako ulit ang bahay yung sa atin yung mga tapos pa ko dito pa. Nagpisa na yan. Dito na ako. Malamig ko na ilan na. Ako tayo gulay. At ito pa tayo.
Los datos, entonces. She's finished in university, huh? She finished, huh? Is it? Examination. Psychology. Oh, Psychologist, Papa. mashallah, good. Thank you. Ay, door, dai, door daw, dai. Dai. Wala mo na yan dyan. Huwag ka na magsinilas. Oy, ay guys. May ano yung amo ko. May paano sa akin. Binigay niya sa akin ngayon, hadiah niya. Bigay niya sa akin para daw sa pag-uwi ko. Kasi, give niya daw sa anak ko. Regalo niya. 500 real. Malaki ng bagay na to guys. Nasa 7K na to sa atin sa Pinas. O, di ba? Binigyan niya ako. Kasi, tapos na kayo sa ako. Pero hindi sa akin na, hindi sa akin na, hindi sa akin na. Nakita niyo ba kanina duman yung amo? Siguro. Kagigising niya lang. Manay Kubi. Pagod na si Pinkay. Nandito pa talaga sa harap ng camera oh. Sa taas oh, may camera. Halhal. Ito buhay ng OFW guys. Ayan. Sobrang init. Hindi na talaga ako nakakapaglaro kasi sa ugabi. Wala ako sa oras. Ngayon, hindi tapos na dito. Yan ang kapatid sila. Yan. Naubos na siguro.
Halhal. Oh my goodness. Tapos na ako, guys. Ayan. Ay ko. Ang guys. Ay, yung aking tasa. Hindi ko madala. Wait lang. Gising na si Timay, Day? Gising si Timay? Nagutos si tatay? Nagutos? Yung ano, hindi pa raw siya nakaka-decide yung mga pamilya. Buang. Pat pa nga ito, Day? Ano, Day? Yung tasa ko? Okay na to. Ha? Okay na yan? Pagod na ba si Inday? Nabasa na pati ang phone ko. Tulog pa pala si Timay. Ayan, nabasa guys yung aking cellphone. 6 million in the house. Salamat sa inyo. Hindi ko mabasa. Nakikita niyo ba mukha ko? Happy na mata ko. Ay, puta. Sorry. Oh. Ah. Bakit, Day? Ano, lagyan natin ito pa daw? Hindi. Sabi na. Nabasa ka? Ano daw, labas lang daw, hindi ka daw decide. Pwede mo. Pagdan? Oo. Pag iyan nabuwal tayo, ko na lang, Day. Ha? Kapag ito, ano yung tubig.
Muslim banday ko. Ako pagkata Muslim banday ay Muslim. Ano ka? Magpambay ka na daw. Handa na sila ay. Itiklop kasi. Yung nagila. Yung sa lalaki timba yun. May ano doon, tubig. Tagalon. Happy pa rin ano. Kahit pagod kami. Tawa pa din. Dito naman kami sa kusina. Labo ng cellphone. Hindi ko na makita. Basa-basa muna sa lips. Mag-inom muna tayo ng tubig dahil kasi super init ba. Jessie, mega love shout out. Salamat sa inyo guys. Kai, mega love shout out. Salamat. Langga, Sisi. Wait lang guys, ha? Bigyan ko kayo ng moderator. Wait lang. Where are you now? Halhal, day. Inom, day. Tubig, day. Kasa na yung aking cellphone isa. Diba? Diana, Subiri, hello. Pinalit ako na yung pangalan ko para sa'yo. Diana, Subiri na ba? Oo. Pinagyan mo ng Diana, Subiri. Linagay ko talaga, Diana Subiri. Sir Henry, mega love shout out, pasugod. From Dalagang Isay. Sisay, salamat Sir Henry, salamat sa sugod. Salamat sa pasugod, guys. Nawala yung net ko. Nawala yung... Sisi Isay, salamat. Ang itsura ko, oh. Halhal. Wait lang. Magbigay ako ng... Loading. Saka loading, mahina ang net. Sisi Isay, salamat. Ang itsura ko, oh. Halhal. Wait. Magbigay ako ng... Loading. Saka loading, mahina ang net. Kay, meron ka ng moderator. Salamat. Pasensya na ha. Kasi busy ba? Ngayon ko na nahawakan yung isa kong cellphone. Manoy ko, busy si Jenny. Salamat sa inyo lahat guys. Bella, Miguel shout out. Salamat. Sir Henry, salamat ha. John, FW, salamat. Meron ka ng moderator. Salamat. Pasensya na ha. Kasi busy ba? Sis Johnny, halhal si Pinkay. Si Johnny. Salamat sa inyo lahat guys. Sir Henry, salamat sa FW. Ano naman yung live ko, dahon. Okay.
Ay, hindi naman pala ako mataba, Day. Ha? Hindi naman pala ako mataba. Hindi ka man mataba. Sino ba nagsabi sa mataba ka? Sakit malikod ko eh. Init. Ngayon na nandito na tayo, may tissue na dito, bakit yung sipon natin hindi lumalabas? Isip na yan. Ano kasi, dapat kagabi ko pa yung nagawa. Sir Henry, salamat Sir Henry. 6 million in the house, salamat. Salamat sa inyo guys. 6 million in the house. Jessie, masarap. Si cute ni Mama Senya. Thank you. Balik ka sa labas, tapos dala ka tissue, Diana. Oo, para lumabas siya, no? Kasi nandito, may tissue na kami. Hindi lumalabas yung sipon ko. Kaninang nandun kami sa labas, sige, turo ng sipon ko. Ang kaday. Buti na lang sa ilong lumalabas, hindi sa baba. Kasi mahirap pag sa baba. Walang hihigaw. Walang hihigop. Ay, Diyos ko. Ay, manok. Yan, maiyak-iyak ka sa tawa sa akin, ha? Baliw. Sa ano lang, sa ganito lang tayo sumasaya. Joke. Huwag magseryoso. I wanna kiss when the sun goes down. Wow. Sasayaw na lang ako, kakanta pa. Kailangan ko magtari. Thai DJ, West Plains, like done. Thank you. First time, oh, Thai DJ, first time daw niya. First time. Sino? Thai DJ, West thank Plains, you. first time. Bigyan ka tang moderator. Salamat. Pahingin naman ang pawis. Linis tayo muna. Shout out to 7 million na viewers ni Pinkay. Kailangan ko guys itali yung aking buhok kasi start na akong magluto. Paano ba yun? Pasikip peng. Padikit peng, nakikipagdikitan lang po ako sa mga bisita mo. Okay po. Okay. Salamat. Henry, Dalagan Isay moderator. Shout out. Thank you sa jacket. Dikitan kita. Di ba? Inangkin ko ang account ni Pinkay. Busy kasi siya. Uy, nakadikit naman po pala ako sa'yo. Nakadikit naman, di ba? Tay. Hindi, Tay DJ. Dikit na pala ako sa'yo, oh. Oh, nakapalo na. Nakapalo na ako sa'yo.
Diana, gawa ako live mo. Tawa challenge. Ikaw ang guest. Sabay ganon. Gagawin mo ko ng live talaga. Tapos ako yung guest. Johnny. Ate, maganda kasi yung good vibes. Lahat ng viewers mo, bibigyan mo ng ano. Hello, Henry. Ano, sarap ang tulog? Ay. Nakasarap talaga. No tawa challenge. Ay, no tawa challenge pala. Oh, paano yan? Kasi Timay. Pag may tumawa, dapat may penalty. May penalty pag tumawa. Tapos lahat paakyatin mo. Tapos, pag may tumawa dun sa umakyat, may penalty. Diba? Aakyat pa ako sa 3rd floor. Basta na yung didi ko. May didi ka ba, Day? Meron naman tayo kunti. Dan, dikit. Full pack. Hello, Mrs. Johnny. Hello, makikipagdikitan ko. It's Friday. Sis Johnny, nasa work na ikaw. Siguro si Johnny na nag-break time sa kanyang work. Kaya nandito siya. O, di ba? Ang daming nag-view sa story ko. Tapos yun naman. Tita. Work na. On the way na sa On work. the way na. Ingat kasi si Koy. Ingat sa pag-drive ng yung bisikleta. Kay. Mag-type ka dun, Day, para madikitan ka nila, Day. Dali, ipapasok ko nga yung ano ko pala, yung account ko. Panay lang ang harap mo dyan, hindi ka O di ba, may ano ko, may channel din ako pero hindi ako pumupunta. Nakikiagaw ako. Nakikiagaw ako sa live niya. Nag-train ako. Oh. May train din pala dyan. Tingnan mo yan, Mrs. Johnny, di ba? Pinalitan ko na yung pangalan ko. Diana Zubiri. Di ako makatext pag nasa... Wait lang guys. Nakailang oras na ako. Naka 1 hour na pala ako. Ito, dapat pala ano dito. Mute ko dito kasi mag-feedback doon sa ano. Oo. Oh, di ba? I'm here. Oh, yan na. Nandiyan ako sa baba. Kay, I will visit your channel para makadikit din ako sa'yo. Dikitan mo sila, Day. Kay. Go to channel. Dikitan ko nga. Ito na, ano muna, manonood muna ako sa yung video kay. Wow, na-miss ko tuloy mag-video. Okay. Nakakamiss kayo mag-video. Okay. Diana Zubiri talaga. Natatawa talaga ako sa pangalan na yan.
Hindi naman tayo pinagbala. Subscribe. Nick na pa. Sorry, tulog po ako. Bicolana official. Di ba si ano to? Ha? Oo. Hi, Fer. Ang ganda ng boses mo kagabi, ah. Ay, kahapon. Namamaos. Nick na, yung kapitbahay kasi namin, tawag ko, Dabiana Subiri. Do I look like Dabiana? Okay. Maganda talaga yung namamaos, humahagod sa lalamunan. Pero sabi nung kapatid mo, nako, namamaos, parang nakainom. Kaya na subiring mo. Sige na nga, didikit na ako sa'yo. Optimus Prime. Ooh. Oo naman. Habang kumakain ako, nakikinig ako sa kanta mo. Nick na. Si Riza. You're most welcome, Nick na. At least may compliments na galing sa'yo na hindi ako, Dabiana Subiri. Dabiano. Sabi ni Asis. Bilis yun sa labas. Jamila! Ano ako lang, sabi ko, pumunta ka sa nani ko. Ang dali na kami nainit. Nag-aakuha na kami nung oras na ba? Nakapaa pa naman lumabas? Oo. Nung oras yun. Yung tanghali na. Sabi ko, maabot na kami ni tatay. Sabi nung huminto kayo dyan. Pag huminto ka, sabi niya tuloy. Okay na, Nick Nax. Done. Like and subscribe. O, diba? Ay, pupunta ka na dyan. Sabi ko nga sa kanya, punta mo ako, Asis. Nag-aakuha kami dito. Naligo lang naman ako. Ano naman si Emma? Ano siya natulog? Si Per pala, di ba pala ako nakaano ko sa'yo? Per, Saan ba siya natulog? Sa lola niya. go to channel. Tapos hindi pa namin alam asan yung unang AC at kagabi. Ha? Yung AC ba, hindi namin alam. Paano Yung remote nandun kay Lamo. Init-init, alaong laki. Wala pa talaga. Init naman. Bakit hindi kayo pumasok kay Lamo? Wala, hindi namin alam ba? Sila mo, wala pa din. Bukas naman yung kwarto niya. Hindi nga namin saan alam. Nandun ang lang remote. yun sa side table niya kasi isa lang yung remote dun sa aircon ni Lamo at saka sa Alam aircon sa namin. labas. Pinunta Eh, ko namin doon. Nag-message ka anong oras tulog na ako? Kasi kakaano lang namin nun, akyat. Si Asis din, naantay Ay, ano mo siguro sa kwarto ko? 5 lang. One night. Di ba pwede namin iwanan yung... Diba? Ayan na, Per, Maluwag. Subscribe na ako sa'yo. Okay. Ginawa ng cellphone holder ako.
Close that one. Close I the will come. door. I will go there. Okay. Bye. Ingat. Asan na yung ano? Tomato paste. Okay, si Pinkay guys. Wait lang. Okay, sige po. Miss Sexy Bicolana. Sana all sexy. Asan na bang asukal ko? She's going to be busy. Mrs. Joni is on her work now. Myra Aquino, shout out. Ate Jamila. Baba. Siksik sa taba na ba? Hindi ah. Sexy mo kaya? Diba guys, narinig niyo yung sabi ng amo ko. Prepare pa ako ng almusal nila. Katapos ko lang sa labas. Eto, may lulutuin na naman ako pang mamayang gabi. Kasi, dadalhin niya sa labas for 8 person daw. Gagawa ko nito. Kabsa and mashi and 2 salata. Diba? Need ng 9 o'clock kailangan kalas. Gabi? Yes. May time ba? Mashi pa dahil. Hindi pa ako nakaano ng mashi. Kuha pa ako ng mashi. Magbutas-butas Hindi pa ka ako naman ng- magbubutas na nung kusa. May butas na. Yung iba. Ano nung bubutasan mo? Yung patatas. Patatas. Talong. Talong. Patatas, talong lang naman bubutasan. Sili. Yung sili, butas na yun. Yung tatanggalan lang ang butot. Yung maliliit na. Mag-ano muna ako ng almusal ba? Tumaba ako, lamon lang ng lamon. Oo nga, nainggit nga si Pinkay sa'yo eh. Kasi kada post mo, kumakain ka. Yung ano dahil, yung magpaano ko ng Kasi ba? 11:30. Eh, wala nang saring tayo, di ba? Nandito yung mga bata. Oo nga, kaya kakain pa paano yun. Gusto nila kumain kakain. Ano yung lalagay ko? Yung dati? Yung dati. Tapos yung tasa kahit kumuha ka na lang dito. Oo, yung dati na lang din. Yung katulad ng Friday. Ilan lahat? Punuin mo na lang kasi ilan yung bata. Ano? Dalawa. Wala naman sa Sara. Siya lang naman ang wala. Sa kasi ikaw din. Punuin mo na lang yun. Ano? Ano ba ginawa natin sa lahat ng nakaraan dahil? Yung ano? Green. Tapos yung libanis. Diba? 2 salata na hindi ko ano ko. Matandaan ko ano yung ginawa ko noon. Ano yung ginawa ko? Gray na maliliit. Hindi ko na natanda ko ba?
Anong oras na? Nakailang oras na ako kasi mag-ano na lang ako guys, kasi baka dumating yung amo ko, yung babae, pasok dito yon. Makikita siya kaya mag-end na ako guys. Ano na lang tayo. 5, ilan na ba? Ano na lang guys, 5 minutes na lang, mag-end na ako. Salamat sa inyo lahat. Ayan. Si Johnny, nasa work na ikaw. Marami talaga trabaho ko. May ano pa ako, may pangmamaya pa akong gawin. Kaya na sa may guys. Angelica, mega love shout out, upcoming ni Bicolana. Ano yan, per live mo? Angelica, salamat. Hindi ko na kayo maano ba? Ano mo to? Ano main mo, Angelica? Andito ko sa'yo. Ano main mo? Ilan subscriber mo? For videos? Guys, bago tayo guys mag-end guys, pa ano naman sa upcoming ni Bicolana. Tusok na ako, per. Salamat sa inyo guys sa support. Ayan. And na si host, 3 minutes na lang guys. Thank you, thank you. Hindi ko na kayo guys maisa-isa. Hindi ko mga nakita yung iba kanina mga pumasok kasi talagang grabe busy ko talaga guys. Pasensya na. Nag-ano lang ako kasi hindi na ako nakakapag-live talaga sa gabi. Lupay-pay hanggang mamaya paluto ko. Myra Aquino, thank you Sisi Koy. Thank you sa support. Pa-end na ako guys. 1.5 hour. Nakaano naman na ako. So, pasensya kayo, hindi ko kayo masyadong ano kasi sa trabaho. Myra Aquino, Almero, Miguel shout out. Salamat sa inyo guys
Sir Henry, Dalagang Isay, salamat Sisi Koy sa pasugod, Sisi Johnny, sa aking kapatid, Bicolana Official Vlog. And sino pa ba? Tay DJ, salamat sa punta. Nakadikit na po ako sa iyo, Diana. Sino pa ba? Hindi ko na kayo guys may isa-isa, Manoy Kubi. Hindi ko lahat nakita, ang lahat ng pumunta kanina. Pasensya na kayo guys. Love you all. Bye-bye. Sis Johnny, thank you sa blessing. Thank you sa inyo guys. Bye-bye. Patayin ko na guys kasi pagbaba ng amo ko, pabalik-balik dito yon. So, makikita na naman siya, maaano lang yung aking live, kaya mag-off na ako. Salamat sa inyo lahat. Bye-bye. Love you.